Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Diyan kaya buni-bunian makapanggulalan sa ilid Maranawsong na espesyal ak na iyay pungurmat sa ging kaya atyakan dasalakaw ko na iki Madam Siti Painko san sa Antipulo. Na lumangkap ko kababayaon mga makinig, di ko na di makapalalambos sa tadman diripatan, eroy di pakadaan. Sa akate ko na ati Siti Madam Painko na pamamakinggan kaging kaiya pangurmatra ka o tarapas sa di-shirt. Lanto nga di sumangkop as sa magayan sa ranawa, idol o marandang apamandag ibayabaw, kakastiya marawi. Sa abali din tatangay sa sulika, ande man na subuso Allah da kalamba isa tila na guda apa awinyan sa wassalam. Linay ko so bening nga sabi no aurot kuwi igasa pagantang ako ragakam sadi ikapano tulay Omi isuru tamilina ang aming bulog sa agagaw unang yakan din at tabo kaanay de perwawai adira na pero awai adira na pagayaw ni inakaano guaw na ikanugaw nakaano gawin dinorano o nagagawad mga tatay akabay na o di mga tatay pagkabarak na beras sa bepang kaaw si beras sa bepang Staro umbaala denakam ikaarogay kowe nambe nanidiro denang kodai nakatliya mananasa aradam anian napiyakam buko
kare arong beelada na kana sadetaka pagyaw ni inae duda panganuguna inagunatang kuroda nakanudang mawala agawain akadirwawati yakna ay dusay tay pag-ingkom unaw baka totoraw napaagin na unaw kani naororo ang paro pangkani napalilimog kadai nakakataya so di ka na ipilalilang ko sarong beladene kai kadigit wana mambo kapandidaro pamana sorry nintaw magayaong apa agawa ko mawatay nakapayaw lilim benay nakamiyati kore ni muna akaramiranong puro nagpamay katagay dumi inaman ako dinatika o kakaano na nunawang ko o wani ka panotulay o miyalang gayarano o nakusugo panagagano o anak kamutay eniyan na sa wila-wila nadara kahit daw nakaenuguna ya ay dusiti paing ko wain ako na ate yakay napupuri na rin away anit tarapa sa sadi seraitan agiye na naman na sobe yami durunta ko ang malang oda oro gataye niya nami ingan ta kumapanadin o dending at taneyanon ay didaw si tipain ko o abilang at tawabai ikamalola maasako o mi pandulo na iyan na ikamatao au makaambida o malagi di kasigi
Iyan tare karamura O na ididu madamasite Inagwa gusto mamabiraka Inausata dilumi inambu Usaam besadur ako lalagi Inaiipan dapat ka Ayo ba akan dinaribu na Akakaagiya paribu na Napunganing ko kuto Anaada pa na ko kadinana Aso maana o sanama Akapipiyaginawa Inabetano mambagiana Oduo niya gua kiraita O sa kadalo may nambahu Usta ang besadur ako lalai Agay dumamabirakay Nabusta ka sandikro Wai di dumadamastete Iain ako na atiyakan Istay inuba kuribo na Sa ribo ng kusta ayadi